So ngayon naman, mag-upgrade tayo ng memory. So dahil since ang problema nito ay memory, ayaw nang gumana. Kumbaga sira na yung memory niya. So ipapalit natin ito. Mayroon silang extra na memory. So ito, ballistic yung pinaka-brand. So ngayon, tatanggalin natin ito dito. Yan. So kung interesado kayong magpa-upgrade ng memory, wala kayong time maggawa, pwede nyo kami i-message sa mga social media namin, lalo sa Facebook page namin.